Manualay ay CDC President Devanadera na dapat pilinan na rin investors ang makapamye mas marakalaob ra kareng kabalen. Ay ning balita ng Patricia Mamang. Really more of having the right investors come to Clark. In terms of choice of investors, we should have those which shall generate more employment. Dapat ang mga negosyong pumapasok sa Clark ay yung tunay na magbibigay ng trabaho sa mas maraming Pilipino. Ayon yan kay Clark Development Corporation o CDC President and CEO Attorney Agnes VST Devanadera. Sa media forum na kapihan at balitaan sa Pampanga ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas o KBP Pampanga Chapter, binigyang diin ni Devanadera na mahalagang pumili ng mga tamang investor. Kabilang sa mga pangunahing industriya na tinututukan ng CDC ay ang semiconductors, ang MRO o Maintenance, Repair and Overhaul sa ilalim ng aviation industry na kilala sa pagkakaroon ng mataas na demand sa manggagawa. Pangatlo sa prioridad ang mga BPO o Business Process Outsourcing firms. We're not only looking at jobs for Kapampangan, for those from Pampanga, not just for Region 3, but Clark is getting to be a magnet. Dagdag pa ni Devanadera, hindi lang sapat na may pumasok na negosyo, kailangang handa rin ang mga tao. Dapat umanong sabayan ito ng tamang manpower development para mas maraming kabalen ang makapasok at makinabang. Because Clark is now a brownfield. So iba yung interest dito. Kung greenfield ito, puro infra. But here we have to look at all those things. So what do we want and see accomplished more on building Clark as a community? Ang layunin ng CDC, gawing sentro ang Clark ng mga dekalidad na trabaho para sa mga Pilipino. Ako po, Patricia Mamangon para kay News 4 Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo.